Hello guys, good morning, welcome and welcome back to my YouTube channel. This is your Kamarikoy Bichay. For these videos guys, I just want to share to you the lovely and beautiful park here in our place, in my working place. This is a very old park here. This is called Kowloon City World Park. At makikita nyo po yung mga puno ay mga 100 years old na ang mga yan or more. 1,000 years na po siguro yan. Nakikita nyo po, so fresh, early in the morning. Maraming ibon. Flowers are blooming. At nakikita nyo po yung mga design ng bubong. Ancient design po ng Chinese. Ganyan. And Kowloon City World Park is very popular by its name. According to the history, this is used na bilang hangout po ng mga kalumaang sundalo noon nung mga panahon ng Hapon. So ganyan po yung kanyang design. It's well maintained po kasi may mga maintenance na nagme-maintain po sa lugar, kaya nakikita nyo po, as you can see, it's clean and tidy. Some flowers around. I think I get the wrong path. Ito po yung mga cherry blossom. Hindi siya nagbulaklak ngayon. Parang siguro hindi niya nagustuhan ng weather. They are dying. So let's go back inside because I got the wrong path for exit dahil marami siyang mga pinto-pinto. Ayun. So ganyan po yung looks niya inside. So galing ako dun sa kabila, lumiko ako at pumasok ulit ako dito. Look at this guys, napakaganda po ng halaman na yan. So ganyan, as Chinese way, napakahilig nila sa mga bonsai. Yung mga nakikita nyo ay mga bonsai. Di po ba napakaganda? Yan. So mag-out tayo ulit dito sa isang pinto na to para makapunta tayo sa exit. Yan. In the morning, ang mga mamimit mo po dito ay mga oldies na nagja-jogging, nagba-biking, ganyan. Yun po yung hobby ng mga oldies natin dito. Mahilig sila sa morning workout. Hinahangaan ko ang mga old people here, Chinese old people, dahil hindi po nag-i-stop ang kanilang activities kahit na sila ay old na at masasabing parang sa atin ba ay forgets na because they are olds na. Pero dito po tuloy lang ang buhay. They still know how to entertain themselves. They know how to be happy. Ganyan, may little fish pan doon, mga koi fish. Ganyan po. So napakalinis po ng kapaligiran. Yan. Napakaganda. Ganyan po. Yan ang paligid na makikita. So we are doing exit to the main
door ng park. Pero ano lang po, kapiraso lang yung ipinapakita ko sa inyo. Actually, napakalawak po ng park na ito. Yan, napadaan lang po ako kaya at nagagandahan, naaaliw. Kasi sinishare ko naman sa inyo. So, this is the south gate. Yan. At yan ang mga makikita pa sa paligid. Napakaganda. As in, yan ang gate niya. Yan. So yun yung isa pa na gate niya. I want to bring you inside, guys. I want to show you what is inside. This is historical park. Napakaganda po ng benta. Ayan, may canyon. Wow, look at this. So at the old time, ayan, may mga chaos din sila, snack, but until now still working. May mga paninda po yan sa loob. Napakaganda siya. Stuff on yung mga ganyan, mga maliliit pa na mga small rooms na ganyan. Wow, so preserved po siya. Ganyan po, napakaganda. Tulad ng sinabi ko sa inyo, guys, because this is historical park, may mga students din, mga maliliit na estudyante na pinag-aaralan nila ang history ng park. Ayan sila, with the teachers, of course. Yan. So, ganyan po yung paligid niya. Paper tree. Yan. Napakaganda po. At makikita natin dyan na well maintained ang park. At may mga maluwag din na mga pag-anuhan ng bicycle, mga nagbabiking. Yan po. O siya, mga nagja-jogging. May basketball court din doon. Napakalaking park po siya, guys, at napakalinis. Sa first vlog ko, nung bago-bago pa lang ako na nagba-vlog, bari sa mga una-una kong mga na-vlog, ay ang kalahati po ng park na ito ay na-vlog ko na. So pinapakita ko yun sa inyo ulit yung other half. Dahil sobrang malaki po kasi yung lugar, kaya mauubos talaga yung 15 minutes ko in just half ng park. Kaya bali nandito na po yung aking exit. Yan, pupunta kasi ako ng F-right to get my box there. Kaya dito ako dumaan. So yan po guys ang looks, and then there is the exit. See you again later, guys. Thank you for watching.